Lakas mga kaibigan, oh. Diba? Oh, putol ka agad, oh. Butas, oh. Butas. Tubakan natin dito. Butas ka agad, oh. Ganyan siya kalakas. So, pag ginagawa nyo to, ingat kayo, ha? Kasi possible na masaktan kayo. Ganyan kalakas yung pressure washer natin mga kaibigan. 1,200 watts, 220 volts mga kaibigan. 100 bar or 1,250 PSI. Kagandahan nito mga kaibigan, napapalitan ito ng extension. Ayan. Tapos lagay natin dito para humaba yung mga nozzles ninyo or yung gun. So ito, pwede nyong gamitin kung halimbawa magtatanggal kayo ng mga lumot sa inyong mga flooring. Ayan, tingnan ninyo mga kaibigan kung gaano siya kalakas. Ayan, o. Gumuguhit sa flooring yan, no? Ganyan siya kalakas mga kaibigan. Pwedeng ganyan na spray, yung matulis na ganyan, pwede rin na malapad na ganito. Ayan, no? So tutok mo siya, makakatanggal din yan ng lumot mga kaibigan. So napakalakas niyan. Pwede po ito pang car wash, pang motor wash, panglinis ng inyong mga babuyan, panglinis ng mga aso. Yung mga kulungan ng aso mga kaibigan, napakalupit nito. Design ito pang car wash mga kaibigan kasi ito na nga, meron tayong kasamang foam dispenser. So kung gusto nyo talagang mag car wash, mag motor wash, ikabit nyo lang to sa nozzles ninyo. Ito po pwedeng short gun. Ayan, konekta nyo lang dito. Ayan. Or, katulad nga nung pinakita ko kanina, pwede siyang long gun. Ayan. So, connect nyo lang dito sa pinakadulo. Kung ayaw nyo na, kung meron kayong mga hard to reach area na nalilinisan, ayan, pwede po ito. At sa paglilinis natin, hindi natin maiiwasan na madumihan yung pressure washer natin. Matilansikan ng mga tubig, katulad nito. Ayan, kung halimbawa marumihan yung ating pressure washer, pwede nyo siyang linisan ng ganyan mga kaibigan. No? Yan ang malupit dyan. Kasi, IPX5, hindi po siya waterproof, hindi po siya pwedeng ilubog sa tubig. IPX5 protection mga kaibigan. Water resistant siya. So kung dito lang ang tama ng tubig, sa harap, sa likod, saka sa taas, walang magiging problema itong pressure washer natin. At dahil yan, samahan nyo akong mag-testing uli ng mga pressure washer natin, ng mga pa-order sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Meron tayo ditong 15 units na ipapadala sa iba't ibang dako ng Pilipinas. So syempre, para hindi tayo makapagpadala ng mga defective, tetestingin natin yan para makita ng mga buyers natin. Unang-una natin tinesting, shoutout kay Sir John Reden Conilas from Davao del Sur. Maraming salamat po sa pag-avail. Shoutout kay Ma'am Rosalie Faeldin from Capiz. Ito yung pressure washer niyo po, ma'am. Testingin natin yan. Ayan, may matulis at may malapad na spray. So tinetesting talaga natin yung mga pressure washers natin. Mga products na mga pinapa-order dito or pinapa-ship out para masigurado natin na walang defective na makakarating sa inyo. So maraming salamat po sa pag-avail, ma'am. Shoutout kay Ma'am Lady Jean Galasha from Negros Occidental. Ito yung pressure washer nyo po. Sa mga interested, 3,900 lang po ito mga kaibigan ha. Free shipping na yan, cash on delivery pa kahit sa dako ng Pilipinas. So maraming salamat po sa pag-avail. Shoutout kay Sir Reynaldo Atienza Jr. Ito yung pressure washer nyo from Cotabato. Ayan, maraming salamat po sa pag-avail. Pwede nyo pong pangregalo to mga kaibigan sa inyong mga kuya, mga tatay, mga uncle, mga boyfriend. Ayan, sa mga mahihilig mag-car wash, no? Mag-DIY car wash, maglinis ng inyong mga alagang hayop, yung mga asuhan, yung mga nagmamanukan dyan, saka mga nagbababuyan. Pwedeng-pwede to mga kaibigan. So maraming salamat po sa pag-avail, sir. Shoutout kay Ma'am Lynette Iagono from Banga Aklan. Ito. So kung mapapansin nyo mga kaibigan, kapag nasettle na yung tubig, nakasipsip na po ng tubig itong pressure washer natin, pag binitawan natin yung gun, titigil po yung machine. At kapag pinindot natin yung gun, doon palang aandar yung machine mga kaibigan. Ibig sabihin, napakatipid dito sa kuryente dahil hindi tuloy-tuloy na gumagana yung machine natin kapag nagka-car-wash kayo. 6.5 liters lang po ng tubig ang kaya niyang ilabas sa loob ng 1 minuto. So matipid din sa tubig. Shoutout kay Sir Ignacio Baguio from Lanao del Norte. Ito yung pressure washer mo, sir. Ayan. Ang kagandahan dito, pag dito kayo bumili, in case halimbawa na makarating talaga sa inyo itong mga orders ninyo ng defective, meron tayong 7 days replacement and 3 months warranty. Wala kayong katalo-talo. Unlike dun sa iba na kapag umorder kayo, pagkatapos nyo ma-order, hindi nyo na sila makontak. Dito, napakadali nyo lang ako makontak dito sa ating Facebook page at nakalagay din yung mga numbers ko dyan sa inyong mga screen. Shoutout kay Sir Kenneth Kitoy from Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Ito yung pressure washer mo, sir. Testingin natin yan para masigurado mo na talagang tested yung unit mo,
at walang defect mga kaibigan. Okay, so maraming salamat po sa pag-avail. Shout out kay Ma'am Lorisa Kaubanan from Southern Leyte. Ito yung pressure washer nyo po. Yan, talagang tinetesting natin lahat yan ha. Para masigurado talaga natin na wala kayong katalo-talo. Sulit na sulit itong o-orderin nyo sa akin. So maraming salamat po sa pag-avail, ma'am. So yan ang kagandahan ng mga tinetesting natin, yung mga pressure washer natin ha. So dito sa unang linya na tinesting natin, wala tayong na-encounter na defect. So dito naman tayo, shout out kay Sir Manuel Lustado Jr. from Cagayan de Oro. Ito yung pressure washer mo, sir. Yan. So ganyang kaganda yan, tinetesting talaga natin. May matulis at malapad na spray. So maraming salamat, sir ha. Perfect ng pressure washer mo. Remind ko lang mga kaibigan na itong mga nakikita ninyo, mga brand nyo po ito. Nilabas lang po natin dun sa mga boxes nila para ma-testing talaga natin at mapakita sa inyo ng mga nanonood at siyempre yung mga umorder sa atin. So dito, testingin na natin to. Shoutout kay Sir Rico Sereno from Bacoor, Cavite. Ito yung pressure washer mo, sir. Yan. So testing natin. Yan. May matulis at malapad na spray. So remind ko lang, dual use po ito ha. Pwede nyo pong i-connect sa inyong mga gripo directly mga kaibigan. Pwede rin naman na ilubog lang itong inlet hose dito sa timba na may tubig. Kumpleto na po ng mga connectors yan, kaya pwede nyong gawin yung mga sinasabi ko. Shoutout kay Ma'am Imelda Mendoza from Pangasinan. Ito, malapit lang si Ma'am. Ito yung pressure washer nyo po. Yan, may matulis at malapad na spray. So kung napapansin nyo, mabilis lang pong magsumipsip ng tubig ano, dahil yung itong ating inlet hose is meron na pong nakapondong tubig dyan mga kaibigan. Pinagpapalit-palitan ko na lang po yung mga hose dito para mabilis lang tayo. Shout out kay Sir Juvencio Ringor from Ilocos Sur. Ayan, so dito lang po sa Luzon. Maraming salamat po sir sa pag-avail po ninyo at pagtitiwala. So sinisigurado po natin na yung mga orders po ninyo ay in good condition talaga. Brand new and walang defect. Maraming salamat sa pag-avail. Shout out kay Sir Ruben Hubilla from Camarines Norte. Ito yung pressure washer mo sir. Ayan. So, hintayin nyo lang pong ayan, mabilis lang pong sumipsip, may matulis at may malapad na spray. So, maraming salamat po sa pag-avail. Denver Divina from Nueva Ecija. Ito yung pressure washer mo, sir. Ayan. May matulis at malapad na spray. Napakagandang gamitin pang car wash, pang motor wash at kung ano-ano pa. Maraming salamat sa pag-avail. Sir Romeo Suse from Bohol. Ito yung pressure washer mo, sir. Yan. Napakatibay nitong pressure washer na to mga kaibigan. Ano? May 7 days replacement, may 3 months warranty. Kaya perfect po ito pang car wash. Maraming salamat po sa pag-avail. Sa lahat ng interested dito sa mga products na tinetesting natin dito, ito pong pressure washer natin ay 3,900 lang. Free shipping na, cash on delivery kahit sa ang dako ng Pilipinas. Meron pa po tayong iba't ibang mga power tools. I-browse nyo lang po itong page natin or itong YouTube channel natin para mapanood nyo. Mag-follow lang po kayo dito sa ating Facebook page kung dito kayo nanonood at mag-subscribe dito sa ating YouTube channel kung dito kayo nanonood para ma-update po kayo pagka meron tayong mga ganitong ginagawang testing and review ng mga products na mga binibenta natin dito. So hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next video. Bye-bye!